Ayan si Kuya Jun. Ayan si Kuya Jun. Naiwan. May dalawang cyclist na iwan. Cesar, bilisan mo Cesar, huli ka na. Ha? Apra sila. Naka 50-60 na siguro ngayon. 50-60 na. Ayan, andito ito ang main group. Andito ang peloton. Ito ang peloton. Nagpapahinga si Kenneth Tirado. Ayan. Nag-regroup na yata. Ayan si Kuya Rudy, naubusan ng tubig. Ito ang peloton. Nandito si Kenneth sa banda likod. Nagpapahinga. Andyan si Jory. Andyan si Rudy. Andyan si Uncle Sam. Andito ang mga visitors natin, Thailand at saka taga Thailand at saka taga Dubai. Nandiyan si Makmak Malido. Makmak Malikdem. So we are running at 35 to 40 an hour. The peloton is running at 35, 30 to 40 an hour. Is led by Jong Pereira. So nandito si Jory, andyan si Kapitan, andyan si Jerry Aquino, andyan si Romel. Andito yung mga top contender. So ito yung mga top contenders. Nandito sa harapan. Ayan si Jory, nandyan si Rudy at sa likod. Yan, bumanat na si nakapagpahinga na si Kenneth Tirado, nasa harapan na. Ito yung main peloton. Nag-regroup na yata. Nandito na rin si si Mang Andring. Si Mang Andring yung nangunguna kanina pero nag-regroup na. Ito si Rudy. Ito nakasuot ng Canon din. Ayan si Jory, yung nakasuot ng tibugal yun, naka-giant. Si Uncle Boss, yung nakapula na sapatos. Si Uncle Sam. Yan yung naka-dark gray. Visitor natin galing Dubai. We're running at 35 an hour. 35 kilometers an hour. Andyan si Makmak balik din. Andyan si Jerry. Andyan si Chris. Andyan si Marlon Avila. May taga Malasiki dito na isa.
ano, taga Malasig yan. Doon pagka pumunta kayo sa ilalim. So we're running at 45 an hour. Eto si Uncle Sam. Arang nagpapahinga muna. Siguro mga 12 ano, mga 12 siklista, 12 to 15 cyclists on the peloton. So we have here Uncle Sam, Prince of Dubai. Yung visitor namin ang galing Dubai, itong naka-black, naka-dark gray jersey. Yan, magkatabi si Jory at saka si Rudy. Yan si Marlon Avila, si Fred Aquino. Banti mo, Fred, kasi yun doon sa cut. Okay naman. Hindi naman mag-traffic. Okay lang. Huwag mo nang ano yun doon. Abayan na lang. So we are running at 35 kilometers an hour. Ayan, traffic din pala dyan. So andyan si Jong, andyan si Rudy. Let's go, let's go. Let's go guys. So they are running now at 45 an hour. These cyclists are composed of the main contenders from the overall. So you have Kapitan Anong, Chris, nag-uusap. Nag-uusap sila Chris. Andito si Macmac Malikdem. Wearing red jersey. Red cycling shoes. Andito si Kapitan at saka si Chris. Chris Kayabyab. These two are the veterans of Ronda Pilipinas. These two, Kapitan Albolos and Chris Kayabyab, are the veterans of Ronda Pilipinas. Andyan si Uncle Boss sa likod, Kap. Ayan, si Romel, veteran of Tour de France. Ayan na, nanguna na si Mang Andre. Ayan, nangunguna ngayon si Marlon Avila. Marlon Avila from Team Orbistondo. The cyclists are running at 35 to 40 an hour. We are now at Balukog Tingin. So we are approaching now the bridge of Balukog. Ito yung pinakaunang bridge dito sa Pangasinan na dinaanan ni Mahog. Ayan, nangunguna na si Aquino. Nagpalitan na ngayon. Magbabaki ng tawag.
Senior! Oo. Nasugatan siya. Nasugatan si Awel. So we're running at 35 to 40 an hour. May balak to si Jerry Aquino. Pag nag-break away. Ayan si Uncle Boss. May balak to si Fred Aquino. This is the last lap. The third lap. This is the third lap. Third lap of our last stage. Dito di Western Pangasinan. Oh, nagbago na ang panahon. Eto na si Kenneth Tirado. Ayan na si Kenneth Tirado. Iba na yung nagli-lead ngayon. Kenneth Tirado at saka si Jong. May dapat ang tingin ngayon ngayon. Korporasyon nyo na yan, Jong. So itong dalawang breakaway ngayon, puro executive. Wala na mo sila ay bigyan ng instruction ng dalawa. Ayan, ito yung dalawa. Magpalitan na kayo dyan. Magkorporasyon na kayo. Jong Pereira at Kenneth Tirado. The cyclist from Thailand. This is the cyclist from Thailand. With our local cyclist Jong Pereira. So magkorporasyon na kayong dalawa. Palitan na lang kayong dalawa dyan. Kakayanin yan. We are running at 40 to 45 an hour. Itong dalawang to, mga batak to. We are running at 40 to 45 an hour. This is led by Kenneth Tirado from Thailand. The seaman from Thailand. So we are approximately mga 300 meters from the main peloton. So yung dalawa nagtutulungan. Ito na yung final lap of our last stage of Lictor Western Pangasinan. Andyan si Uncle Boss, one of the marshal and the escort. Our last stage of Lictor di Pangasinan. Lictor di Western Pangasinan. Okay, diretso mo lang kasi nandyan yung mayroong marshal. So the two breakaways. One Team Lingen and one Team Binmalay, who is from Thailand. So we
we have a visitor here from Thailand, and we have here our Uncle Boss, one of the escorts. So binabaybay namin na ang Barangay Balukok o Bugalyon. So the two hand in hand are helping together. We are approximately around 5 kilometers from the finish line. 1-1 to ang labanan. O 1-1 to ang labanan ng dalawa. Kakayanan ito. Kenneth is leading the way. Ito yung mga breakaway. Jong Pereira is now on the lead. Ayan na, maabutan na namin si Juan Andreng. Nabibisual na namin. Ayan na, malapit na si Juan Andreng, matutuhog na. Matutuhog na si Juan Andreng. One of the top contenders of the senior category. Dato cyclist ay nagpapalitan. Nandito na kami sa Pulong Bugalyon. We are approximately 5 kilometers away from the finish line. Itong tatlo yung breakaway. May breakaway na senior, isa. Siya na yung nauna kanina, si Mang Andreng. Lagi kayo dyan! Ayan ang matibay namin senior. Ayan, tutukan mo lang sa huwag mo lang nalusutan, ganyan lang. Para makita natin hanggang sa finish line. 1, 2, 3. Kasi yung ano, kita mo, nagantay para may manutukan siya. Papahina yan hanggang sa finish line. Veteran yan. O, tatlo na ngayon ang breakaway. Nag-regroup na. Si Mang Andreng kasama na doon sa dalawa. Nag-regroup na sila. So, Jong Pereira is now on the lead. We are running at 45 kph an hour. Jong Pereira, Mang Andreng, Dawatin, tsaka Kenneth Tirado. Nagwa 1, 2, 3 silang tatlo. So they're running at 40 to 45 an hour. Uncle Boss is our marshal. Ito yung lone breakaway, yung tatlo. So nandito lang kami sa boundary magtaking. So this is approximately 3.5 kilometers from the finish line. So nagwa 1, 2, 3 itong tatlo. 1, 2, 1, 2. Nagpahila na si Mang Andreng. Nakiregroup na doon sa mga dalawang breakaway. Originally siya yung nauna, nag-break malayo.
40 to 45 an hour. So they're running at 40 to 45 an hour. One Team Lingayen, Team Binmale, at Team Orbistondo. So malapit na kami, almost 3 kilometers from the finish line. 3 kilometers from the finish line. We are approximately 3 kilometers from the finish line. Kaya yan mga Andring, kayang-kaya. Kenneth Tirado is away from Makmak Malikdem. So this tree is running at 47 to 50 kilometers an hour. Kumakambyo si Mang Andre. We are traveling at the speed of 45 to 50 an hour. We are approximately 2 kilometers away from the finish line. It's 2 kilometers from the finish line. Bigyan nyo ng lap si ano, Kenneth. Bigyan nyo ng lap si Jong, kasi wala siyang lap. Pandring. So we are approximately 1.5 kilometers an hour. 1.5 kilometers away from the finish line. We are running at 40 to 45 an hour. 45 to 50 an hour. Itong malupit dito sa senior, si Mama Andring Tawatin from Orbistondo. One kilometer away from the finish line. Jong Pereira. Nandyan si Kenneth Tirado from Thailand.
ma-maintain ng tatlong breakaway. Jong Pereira, Kenneth Tirado, and Mama Andring Dawatin. Sino kaya ang magwawagi sa Stage 8? Pasok ka na, Mama Andring. Pasok ka na, Mama Andring. Bibigyan niya si Joe. Bigyan ng lock. So ito, malinaw na. Around 600 meters away from the finish line. Tutok ka lang, Joe. Kakalat si Mama Andring. So we are now at the junction of Bungalon. This one now is going to the finish line. Is going to the finish line, mga 400 meters away. Ayan na. Tumira na. Tumira na yung dalawa. Sige na, diretso. Tabi muna, tabi muna, tabi muna. Tabi muna. Tabi muna, tabi muna. We have got 2 breakaway. We are at 100 meters away from the finish line. It's Jong Pereira and Mama Andre. There you go. Jong in the second place. Mama Andre in the first place. Okay.